Hello mga ka-SFT, today is Monday, November 30. Ginugunita po natin ngayong araw ang kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio. Ang mensahe ng kanyang apong si Attorney Gregorio Bonifacio, para maging mabuting pinuno, dapat maging mabuting tao. Para naman kay Pangulong Duterte, nagsisilbing inspirasyon si Bonifacio ng mga Pilipino sa pagharap sa mga problema tulad ng COVID-19 pandemic. Sabi naman ni Vice President Leni Robredo, dapat gamiting gabay ang katapangan ni Bonifacio sa pagharap natin sa hamon ng buhay. Ipinanukala sa Senado na alisin ang expiration date ng prepaid load credits at internet services. Sa ilalim ng Senate Bill 365 o Prepaid Load Forever Act, ipinagbabawal na ang pagkakaroon ng expiration date sa lahat ng load at internet credits kahit magkano pa ito. Ayon kay Senator Gatchalian, hindi raw dapat nangyayari ang pag-expire ng load credits lalo na sa gitna ng pandemya dahil sa hirap ng buhay. Inirekomenda naman ng mga eksperto ng Octa Research Team na panatilihin sa General Community Quarantine ng Metro Manila hanggang sa katapusan ng taon. Dagdag ng mga eksperto, sa pagpasok daw ng 2021, maaari nang ilagay sa MGCQ ang National Capital Region. Suportado naman ng mga alkalde sa Metro Manila ang panukala. Muli pong paalala, bukas na ang voters registration. I-download lamang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Lunes hanggang Biyernes, 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. Ako po si Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth. Aabot na raw sa 53 abogado ang pinapatay sa Pilipinas mula 2016 ayon sa National Union of People's Lawyers. Kaya naman ang isang organisasyon na nawagan na ng special at independent investigation. Here's Richard Haydarian. For the first time in decades, meron naman tayong abogadong presidente, a president with a lawyer background. And yet, surprisingly, or perhaps not, considering our experience under President Marcos and other president lawyer, conditions of human rights and rule of law in the country have dramatically deteriorated over the past 4 years. In recent years, kahit mga abogado ay mukhang hindi ligtas. Over the past few weeks, several lawyers were killed under very suspicious circumstances. Kasama dyan is 35-year-old lawyer Eric J. McCamit, who was shot on his way to a hearing in Nara, Palawan, making him the 52nd death among lawyers in the country over the past few years. Just over a week later, on November 23rd, lawyer Joey Luis Wee was killed as he was walking up the stairs papunta sa kanyang opisina in Cebu City. Sir Wee was the 53rd lawyer killed since July 2016 when President Duterte took office. In fact, the long list of people from legal profession who have been killed in recent years includes 8 judges and 10 prosecutors. Pero ano naman ang ginagawa ng gobyerno in this regard? Ayon sa Department of Justice Secretary Menardo Guevara, the government is very much concerned about the increasing number of crimes committed against lawyers, prosecutors, and judges. But what has been the government doing in terms of concrete efforts, special investigations, among others, to ensure that we get to the bottom of this new crisis? Ask if the Department of Justice has a special investigation to spot the patterns or to see who are behind this and to look at ways to prevent these kinds of crimes. This is what the Department of Justice Secretary said. Ayon naman sa University of the Philippines Constitutional Law Professor John Molo, there has been, quote, an independent inquiry on the pattern and rate of these killings. Earlier this year, the International Bar Association's Human Rights Institute sent an open letter to the Integrated Bar of the Philippines, calling upon the body to take action against the continued persecution ng mga abogado, mga judges, and prosecutors in the countries. If mga abogado mismo ay hindi safe, imagine yung mga poor, defenseless, and ordinary people, a lot of whom happen to be the main victims of extrajudicial killings in the past few years. As a democracy, we have an obligation to ensure protection of our people, including the guardians of our law. And as a lawyer president, as a president with a legal background, President Duterte knows this better than anyone. Ako po si Richard Haydarian. Stand with us, stand for truth. Mahigit 320,000 overseas Filipino workers ang umuwi sa Pilipinas ngayong taon dahil sa pandemya ayon sa Department of Labor and Employment. Pero mas malaking porsyento pa rin ang nananatili sa labas ng bansa upang kumita pa rin para sa kanilang pamilya. Manal Sugadol has more.
Mahigit 10 taon nang nagtatrabaho sa Hong Kong bilang domestic helper si Joelyn Pulido. Kahit may trabaho raw siya noon sa Pilipinas, hindi raw ito sapat sa pang-araw-araw na gastusin. Kaya naisipan niyang makipagsapalaran sa ibayong dagat. It's not a want, but I will rather say na it's a need. Kasi alam naman natin sa Pilipinas, we are experiencing kakulangan sa trabaho. And meron man tayong trabaho, like I used to work in a government office sa local namin, LGU. And I think yung sahod ko noon is only 2,500 to 3,000. That was 2002. But still, lumalaki na yung mga bata. They have more needs, lalo na pag magkokolehiyo na sila. So, kailangan pa rin ng work. Tubong Ifugao si Joelyn. 2 taon na siyang hindi nakakauwi sa kanyang pamilya. Uuwi na sana siya nitong Setyembre, pero dahil sa health protocols, pinili na lang niyang mamalagi sa Hong Kong. Supposedly, uwi ako nitong September. Dahil sa pandemya, hindi makauwi because 14 days nga lang yung holiday mo. Pag uwi mo ng Pilipinas, na quarantine ka, hindi mo na napuntahan yung family mo. So what is the point of going back? Dahil kung uuwi ako ngayon, alam ko wala akong mapupuntahang trabaho sa Pilipinas or I don't know what will happen after. Sa tagal ng pamamalagi ni Joelyn sa Hong Kong, di niya maiwasang makaramdam ng halo-halong emosyon sa kanyang sitwasyon. Nandoon yung galit and at the same time nandoon yung sadness, loneliness na nagsisipiti ka na rin kung minsan dahil iisipin mo, kung hindi lang ganito ang kalagayan ko, then I would not experience this kind of discriminations or mga ganitong masakit na karanasan. Sa kabila ng kanyang sakripisyo, for example, yung panganay ko, sabi niya sa akin, lagi ka na kasing wala sa tabi ko yung lagi kang wala sa tabi niya when it comes to problems na nararamdaman niya at home and at school at sa environment, syempre sa peer din. So yun talaga ang pinakamasakit na narinig ko sa kanya. bata pa lang ang anak niyang si Haroline nang umalis siya sa Pilipinas. Ngayon, 17 na si Haroline at nasa grade 12. Nalulungkot po. Kasi mahirap po kapag nawalay ka sa iyong nanay. Kasi iba kasi yung kasama mo, yung nanay mo sa bahay, sa ganun. Sa grade 6 ako. Graduation namin yun. Pero akala ko kasi pupunta siya kasi sabi niya. Pero hindi ko naturo kasi hindi ko siya pinayagan ng amo niya. Malungkot po kasi yung sinabi niya kung makakapunta siya ay sobrang saya ko po kasi makakasama ko po siya sa graduation ko. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, may 2.2 milyong manggagawang Pilipino ang nagtatrabaho abroad. Nangunguna rito ang bansang Saudi Arabia na may 22.4% OFWs, sinusundan ng UAE at Hong Kong. Kasama kasi sa factor ng decision to take the migration option is not only the lack of decent jobs, pero yung kababaan din ng sweldo. Kasi hindi nakakabuhay ng pamilya ang sweldo natin. Not to mention the fact na maraming issues yung security of tenure. Kung 62.5% ng women natin domestic workers, 17% ay nasa sales and services. Combined mo itong dalawa, that's already almost 80% ng ating women. At ang kategorya niyang lahat nila, low-wage workers. Pero dahil sa pandemya, may 320,000 OFWs ang napilitang umuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong taon, ayon sa Department of Labor and Employment. This becomes a very, very real and urgent issue ngayong time ng pandemic where you have hundreds of thousands of repatriated workers. Mga ill-timed, hindi nakaprepare sila to come back home. And they will be joining the ranks of more than 1 million local workers who are also deeply affected or displaced by the COVID pandemic. Tugon ng Overseas Workers Welfare Administration, meron tayong livelihood sa mga individual grants of 20,000 sa mga returning distressed OFWs and group livelihood, yung tulong puso program. Yung individual livelihood, tawag natin yun yung Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay program. Yung livelihood, yung ating tulong puso program, 100,000 to 1 million peso grant for OFWs who group themselves and launch a business. And then may scholarship program tayo, yung Tabang OFW. Last year, it was 179, mostly women yung nagsisik ng assistance sa CMA, no?
distressed women, mostly domestic workers. And of course, COVID times, dumami pa lalo to. Itong mga kaso ng individuals and group of migrants na in distress, seeking assistance through our intervention. Sa panahon ng pandemya ay talagang mataas po ang volume ng mga nangangailangan ng tulong. Kaya may ako pasensya in the sense that talaga po lahat kayo ipaglilingkuran natin at kung meron man kaming nakaligtaan na halimbawa text message o tawag ninyo ay mag-text o tawag lang kayo muli. Pagtsagaan at pagpasensyahan niyo rin kami sa panahon nitong napakalaking epekto niya sa atin. Ang tingin namin, gawin lang nila yung nakalagay sa Magna Carta for Migrant Workers as amended, malaki ang magiging improvement ng situation ng ating mga migrant workers. Combined mo pa yan or i-complement mo pa yan ng bilateral agreements which we also monitor closely. And then of course, dinadagdag namin dyan yung ating ding mga obligations under international human rights treaties, labor rights and human rights treaties. Kasi all of these become part of the law of the land, like yung UN and ILO, when we ratify these instruments. So parang we have more than enough para mo masigurado na magiging maayos yung ating mga kababayan. But unfortunately, maraming gaps in terms of the implementation, not only in terms of personnel, pero kasama doon yung hindi lang human resources but financial resources as well para mo talaga magampanan yung minamandato ng batas sa'yo. Mahal ko sila, mahal ko kayo. Mommy loves you both and I'm always here. This is for you. Dahil sa trabaho ko dito ay para sa inyo ito, sa kinabukasan nyo. We always ask for open employment sa Pilipinas, trabaho sa loob ng bansa at hindi trabaho sa labas para makasama namin ang aming pamilya at dahil gustong-gusto na po talaga namin ding umuwi. Hindi madaling matamasa ang ginhawa ng buhay na inaasam ng bawat pamilya. Gayunpaman, kung mayroon lamang sapat at mabuting oportunidad dito sa Pilipinas, mas maaaring pipiliin nilang bumalik at dito na lang manirahan kasama ang kanilang pamilya. Ako si Mana Sugadol, I stand for truth. Hinahanap na ng di bababa sa 3 alkalde ang 34 million pesos cash donation na tinanggap umano ng Office of the Governor sa Catanduanes. Ubus na raw ang kanilang pondo pero hindi pa nagagalaw ang perang ito. Nico Wahe reports. Hindi biro ang pinagdaanan ng probinsya ng Catanduanes ngayong buwan ng Nobyembre. Dalawang malalakas na bagyo ang direktang tumama sa kanilang isla, Bagyong Rolly at Bagyong Ulysses. Ang probinsya, dapang-dapa, magpahanggang ngayon. Marami sa mga residente ang wala pa ring bahay, tolda at trapal lang ang sinisilungan. Kaya ang kanilang mga lokal na pamahalaan, kanya-kanyang piga para matulungan ang kanilang mga nasasakupan. Sabi ni Batong Catanduanes Mayor Juan Rodulfo, ubos na raw ang kanilang pondo. Ang lahat po ng munisipyo rito sa Catanduanes, halos depleted na po yung funds kasi po yung laban natin sa COVID na doon po na halos naubos na po yung pondo. Sa kanyang sulat kay Pangulong Duterte, hinahanap niya ang 34 million pesos na donasyon na ipinagkatiwala sa Office of the Governor ng Catanduanes. Kabilang dyan ang 10 milyong donasyon ng Office of the President. Ayon sa kanya, hindi pa raw ito na ibababa ng Kapitolyo sa mga munisipyong apektado ng bagyo. Humihingi po kami ng apila for transparency and accountability of yung 30 million po na cash assistance and other donations na na-receive po ng Office of the Governor. And inaano po namin doon yung intervention ng palasyo para po may deliver po yung mga goods na yon kasi tunay-tunalada po yung relief goods dun sa munisipyo, sa Kapitolyo. Ngayon po, napakabagal po ng release. And ito po, kaming after ng 3 bagyo, hindi pa po kami pinapatawag. So parang yung mga mayors po, parang ang sabi po nila, parang hindi na kami parte ng Kapitolyo. Sa lalong madaling panahon, mai-serve natin itong mga donations, lalo na itong cash donations na hanggang ngayon, ilang bagyo na nga sabi ko, nandun pa rin sa kanila. Hindi ko alam kung ano ang gagawin nila ron. Di ba? Parang
parang hinanakit ng mga mayors na hindi na nga kami pinapatawag sa hindi namin alam na dahilan. Hirap na raw ang mga taga-Bato. Sabi nga nila, Mayor, kahit man po trapal o ano man na material na meron man lang kaming masilungan, yun po yung aming pangangailangan. Kasi po ang ginagawa ng iba, yung mga yero po na sira-sira na, inaayos po nila yun. Yun po yung pansamantalang bubong nila. Tapos, kinokoberan po ng mga trapal o tolda. Sabi naman ni Catanduanes Governor Joseph Cua, idinaan sa tamang proseso ang pagpapalabas ng mga perang donasyon. Ang proper disbursement po ng perang yan is, hindi naman yan, tawag ito, magkakaroon tayo ng meeting with the PDRMC, and then dadaan po yan sa committee, ay sa council, sa PDRMC council. Dumadaan yan dyan sa council, and then mag-propose tayo ng posibleng gagamitan, no? For approval po yan. Kumaga, parang council meeting to. Hindi po pwede si governor mag-decide o si mayor. It should be the council. Nitong November 23 lang daw, nagkaroon ng pagpupulong ang Office of the Governor kasama ang Provincial Risk Reduction and Management Council kaugnay sa mga donasyon. At nitong Sabado, November 28, naglabas na ng resolusyon kung saan gagamitin ang mga pera. Nasa 33,684,500 pesos ang kabuoang cash donation na natanggap ng Kapitolyo. Halos 19 milyong piso dyan nakalaan sa mga materyales para maisaayos ang nasa 3,550 totally damaged na kabahayan. 2 milyong piso naman ang nakalaan sa hauling expenses. 2 milyon din ang nakatabi para sa mga taga-Higmoto na nagmula sa 5 milyong cash donation ni Willie Revillame. Mahigit 5.6 million pesos naman ang para sa relief items sa natitira pang 10 munisipalidad. Nakatabi rin ang 5 milyong pisong donasyon mula Department of Health na nakalaan para sa health emergency management activities. Kung natagalan to, because nag-aantay tayo ng mga reports ng different municipalities, kung anong sitwasyon doon, ano nasira, so that magkaroon kami ng figure kung saan namin dadalhin yung pera. Magkakaroon tayo ng asa po yan, mag-PR ang, dadaan pa yun sa process yan, mag-PR, magka-canvas kung saan ang mura, then mag-purchase tayo agad. Asa po yan, Nico, kasi umuulan-ulan dito umuulan, umaga umuulan, kawawa naman mga tao pag wala pang mga bubong. Hindi rin daw nagkulang ang Kapitolyo sa pamimigay ng relief goods. Just after the typhoon, namigay na tayo even without request. November 2, yung mga barangay na isolated na malapit sa Birak. Sa datos ng Kapitolyo, katatapos lang daw ng second wave ng kanilang relief efforts. Sa kabuuan, nasa mahigit 116,000 na relief goods ang kanilang naipamigay. Nakapag-order na rin daw sila ng 5,600 na sako ng bigas. Pero mahigit 3,000 pa lang ang dumadating dahil hindi raw madali ang pag-deliver ng mga ito papuntang Catanduanes. Ang tanong pa rin, bakit hindi raw kasama ang mga mayor sa decision making, gayong sila ang mas nakakaalam ng sitwasyon ng kanilang bayan? Ang reglamento po sa disaster, hindi naman ang relief operation ng Kapitolyo, hindi naman sinabi naman sa batas na ibigay sa munisipyo. Unang-una, Nico, ayon sa reglamento ng relief operation or during disaster, mauna magre-responde yung barangay, and second yung munisipyo. Ang probinsya po is augmented lang. Because ang concern po ng probinsya, buong dalawigan ng Catanduanes. Sa isang text message, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na sinunod lang daw ni Governor Cua ang batas na kailangang sundin ang desisyon ng PDRRMC bago gumawa ng resolusyon na maglalabas ng perang donasyon. Samantala, magkakaroon daw ng pagpupulong sa Miyerkules kasama ang mga mayor ng Catanduanes at ang Kapitolyo para pag-usapan kung paano ang magiging distribusyon ng mga donasyon. Buhos sa mga donasyon sa pamahalaan sa tuwing may kalamidad, pero gaano man kalaki ang mga perang yan, mas importante pa ring agarang makarating at maramdaman yan ng ating mga nangangailangang kababayan. Ako si Nico Wahe. I stand for truth. That's all mga ka-SFT. Please don't forget to like and follow our Facebook page for the latest updates. Ako po si Ato Maraulio. Stand with us. Stand for truth.